Pamilya, bay! Wala, brother. Ako na si Chongki. Hindi na ako tinod nga pangahan. Nagkakabantian na ko. Idol kita kantanini ba? Ay, ano ba naman? Ay, adarit. Dili, imong motor ba kaya na itim gulo kadidang? Ha, siyempre, nakatagdidang. Tari ko'y kaipon si Marilyn. Doon na may baby sa kabuok. Manang grabe kaya kung paningkamot, dala pa rin tiil lagi. Grabe kayo ba? Alang na sa pamilya. Kaya aron po makasalbi ni Marilyn kay samok yung bayana lagi. Sunugid na hiktan ko niya. Parang nangita kong tsamba dolanday sa kinabuhi. Ay, undang ko pagtrabaho sa ice plant ay pati nga maayos sweldo. Ugnaw yung kayo. Bawal man magsanina sa sulod. Bukas rami. Kuyos lagi. Kuyos ang singkasi. Suway kong pamaligya quick na San Pedro. Balhin po ko rin sa kabantian maligya. Akyas man. Mahal kayong pipino. Mahal pa yung kayong gusto. Mahal pa yung kayong itlog. Nagbayar pa kayong itlog ka. Pintahan tatong dakong itlog. Ibawi. Ando na kauna-una ako sa kadlaw kung saan mga kwarta. Sige mo iglalis Marilyn good. Dini na nagsugod. Ang kapto, sako kina mo eh. Ah! Susudan gang. An? Wala naman kita'y bugas. Asa makagikan? Isa magagikan ha. Hindi na raw gawat mo. Ha? Ang itaog diskarte. Taning Diskarte? Karay mo yung diskarte. Tulong naman nakasimanan diskarte ay. Wala na tayo bukas rin. Tulong na lang ako kutsarita na ba? Gilugaw na lang ginagawa ng uban. Bata, itimplahan naman ng gatas? Wala yung timpla lang. Laot na lang na. Tingnan ang utangan mo ng gatas ito pag mahot na gatas, ha? Uy, kisamay mo pa utang sa tuwa di ang wala mo tayo kwarta gani, ha? Gadidi ra gani na ako. Kuchi, di ba tayo? Mama, gutom na kayo. Kung kayo ka ba? Wala ka nagluto niya. Ako may mong ngayon magluto nga, nagbantay pa kong bata dire niya. Ikaw, asa ka sila kaglakaw? Nangita rin sa diskarte. Diskarte, asa man nakita ko kwarta? Ha? Kanimo, sige. Ipis na rin na imong sinilas nga, Rambo. At kay asa man yung kwarta rin. Sige, sibat ako, mangita ko dito. Si bata po doon sa... Ay, hindi kawanan eh. Ay, gamay na lang yung kayo. Gamay na lang yung kayo ba? Banta lang yung katsugia ka. Saan mo dali, Brad? Diri may kwarta ki. Naglakaw niya ki, kaya nga landmine ki. Saan mo dali sa pakitaan din kakahuyan? Diri ka sa lasangi. Kapalo ka di ki. Daghang kayo, Kuandri, Giko. Kapalo ka sa Giko. Saan mo na? Kanang gikuot ba, dili ka ng kuan ba? Kanang tuko ba, tuko? Tuko? Tuko, bungol ka. Saan mo na doon na? Ato yung kayagi. Kwarta kayo na. 300 grams cake. Isa, ting. 20,000. Ting, pagtarong natin
Mapakan niya tanang giko ngayon mong ginaingon. Giko. Uli na to. Iyo, saman. Sayang kayo, nakay 300 grams. 20,000. Nya. Ako, kasi 1 million. Asa magkana? Tinood ka? Yan na kay Bayer. Na, Kuya Bayer. Si Mr. E. Eh? Mr. Yae. Si Mr. Estor. Tarong ba? Lagi. Si Nestor? Ah, sinong Nestor? Oh, Nestor Yahe? lagi. Tarong ba? Gaya naman. Naman ka. Kabuyang. Asa mo ito makita? Dapit? Ulam ka, isa ka duso. Oh, lama. Tara dito. Ah, Tara. ito na to. Tara, subay. Magbantay ha, kailangan kayong. Dakan mo kung ng alibang grip, ay kumpiyansa. Gana maglanmay na rin noon sa mali. Kumpiyansa. Ha? Ay kumpiyansa rin. Tatutusan na. Ate ka, hadili na unas. Tara. Ah. Terus kawi. Tara. Ay, liyok. Gani, dakom ko na yung isa. Suka mo lakdak. So. Ako, Bi. Ikaw, dakpa. Dakpan lagi. Dua ka po. Tapi hindi ko kayo. Kanina ko. Hindi ko kayo. Atang ide. Atang ide. Nagkaon man piso ni. Ikaw mo. Ang dami musokol man ni. Ikaw mo nagpiso. Unsa ba na? Galaw ka. Musokol, Brad. Ihap na ka. Halo man ni. Halo, wala na ka ng tuko. Halo. Bakit kayo tinay? Muna ka ba? Igtantag ka ng kawan ng haluan eh. Napaisa. Kita na ko ulo, nakuha ning 1 million ganito ko. Ano ba? Asa. Ano yan? Dakda ba na yun? Agay! Sawa man na ito. Brad, igtan. Kalau ganun maginig-dig, mga pandribit. Wala matang nasapa na. Ito, si Bata. Marta si Crocodile Park. Ano yung matang lulong, Dre? Fred, tislutan rin sa patambad na si Mr. Kwan si Mr. Nick. Kwan? Mr. Sir! Talik-talikod biyo, sino kay kulo? Sir! Deo. Sir, may ngadlaw na sir. Oh, may ngadlaw. Talagi ka sa kong upaw, may ngadlaw. Siya to. Ano? Sir! Balita naman sir, palit meron kag tuko sir. Oh, asa man, bebe. Timbang mo na to. Ya sir, oh. Sa baan mo tukoy. Sir, ito ko, sir. Dahil nito ko na, sir, pag nagpan, sir, kay Mukiyo, sir, no? Oh, dapat kinali mo. Hindi kinali mo pagkiyoson. Pagkahiyon, kinali mo. Bebe. Timbang mo na to. Oy! Wa mang kabot og 300 grams. 200 grams sa malagi. 151 grams sa mana. Di na pwede, boss. Di pwede. 100 grams yun, 300 grams. Duha ka 300 grams, 1 million. Tinood ka? Usa ba di ay? Kita ka ni kwartahan, kita ka ni kwartahan. Ako kay kwartahan. Ako Pepe. Oo. Dagan kayo? Doa ka 300 grams, 1 million din. Ting. 500 pa King ng taka nga. Wartang malabo ni. Boss, usama na rin, boss. Di na pwede. Buhina. Balik na ito sa lasang. Panakuha. Balik na mo kung magagawa na mo o 300 grams. Ha?
Basta, uy, di pa rito pwede. Ting, pakanoon na lang kayo na ito naglansang, Ting, para mabukat. Inyo kabalo ba kaya na ko nga wala na ikaw na may babukatan na pagkaon na maglansa mabuslot na wala na no sir magkawin Bato. ayaw sinituho na to ning lawas ani Asa nun? Mahars pa man ni si Inting sa saan naman na to ni wala mangita taglain at tag kuan maragusan Mars sagusan Mars day Ya, ito tayo ito ko, diyan lang. Di man nakatuko dito. Ting, buhaya may na dito, Ting. Basig, at ano naman is lolong dito mapaakan na niya dito to sa... itatagkuan ka ng mga lasang ka ng mga lasang yun kayo May pa. saan pamputol naman guni sa mga aning-aning diri mga kaaway ba Maulagi. Sige, tara, tara. Tara, tara. Ito, ano isakan yung mga tuko doon eh. lagi Uy, ga. Tugang kaya na ni. Wala ko natulog. Sigalan. Wala natulog. Nalipong ko. Kaya pamikaon. Ano mo na ni hapon? So, dyan sa oras alas 2 sa kadlaw, no? Mga nani. Sinsa na kayo. Pasensya. Sige lang, pasensya ako. Ako sortihan, takap. Ikaw, chungki. Ikaw rin chungki nga budlat og mata ba? Ako, maglagot ka di ko ni mo. Layasan kita ka ba? Layas ko mismo ang anak ba? Labon nga, nananguyab na ko dito sa una nga, budawat sa ko ang kuhan, budawat sa ko sitwasyon. Ha? Ayo, anak. Ayo, anak, asa makakikan? Gang, Diskarte naman! ako'y nakita ang diskartigan, kwartang malabugan. Kwarta, asa kwarta? Wala pa, pero Tulog ka kadlaw. Sigang pagkita ng diskarte, dapat pila na ginoo ko. Asa kwarta ni mo? Gang, ano yun siya? Pag makakita may tuko nga dako, automatic milyonaryo din ta. Hay, ginoo. Tuko ka na mga tuko, ha? Sabi mo ko na tuko, madakpan mo mo. Tawa pa ko na suna ng tubugas sa sinaw na kayo to. Wala na, mong taro na lang na diya. Eh, kung makaon pa naman ng taro, ikaw na lang muna. Kung unsa naman ka na, bukaw na ka ng tuko. Sabi mo ko ano ng tuko. Kwarta lagi na. Kwarta? Salig lang lagi sa buwan. Hadlok mga ni kag kaning kwantimos. Na tuko rin o. Kwarta lagi na. Gang, ay nung si Alma niya, good bida ni mo Ay, eh. kuan nanay kay Didang Alma, nanay kay Didang, ay ko, nanay kay Gikabuhan ay. Wala lang. Ay ko kuan ko ana diha. Siya naman yung tao nila kawa ni. Ay, Ako rin, bantay ko, last lang juga alas. Hindi ko magbantay, bantay ka. boss, di ni pwedeng tukuha, boss. Oh, di. Sobra na po kay kadako ng tuko, anak. Sobra na po Dos kayo. utso, boss. Hapit na bito na tris, boss. Panghiwa na lang kung bibig. Ayaw, di pwede lagi, pwede. Di pwede. Tres, gado. Ting, sawang na ito natin. Ito mabuhat, aning saon nga nato ni. Natunok na rin dito mga kuan, mga sanga-sanga, sir. Mga dito gyapon. Di na ko nasala na, di na ko nasala. Labig sa pinit ito, boss ni store ba? Grabe, boss ni storyahe. Di mo mo. Ay, ano, ilan na lang. Nakoy, So, di, galing tuko sa boss. Sama rin. Ay, na ako, ko na lang, hindi na pwede. Ibalik na dito. Manita, biglain. Pagkita lang dito ka ng dagko, ka ng 300 grams, sakto yun. Karating. Sige, tuloy mo ito. Sabat natin. Kasi na may, sir. Op, kaya lang. Doon na kayo mga dagko naging bagta ko, yung bagta ko ninyo, tapok na naman. Nakoy, motor niya. Palitan na ninyo ka, 15 mil, may palitan po anak. Palitan na ninyo nag 5 mil. Daon nila ko yung 5 mil. Ano na lang? Pila mo gina. 15. Daon nila ko yung Barato mo agad. Ano, Bi? Tanawa, kita ka na ako motor, mapakailan ko lagi crack, ha? Kitanaw lang kanila ko na ni Under na.
Galingan ng Oh. motora. Barato lang ba kaya boss? Tungod kay wala ko kanaya, sayang mo ko kayo diri, majang lang na diri. Dawin ko niyo og 5 mil, ibalik rin ako din ninyo og mga kuha mong tuko, ha? Kaya, para sa man mo kuha ng motor? Pagka ma-pulpid na. So, bayad Wala ka na, rin. bayad na. Sa kanila, may lain pa, lang pag dadun ninyo may bayad. Kaya di mi mo down. Mahapak, kinunta mong duharon. Kunin nyo ni Launan, balik ako ni lain. Ting, sayang na ko'y dus diri, ting. Dus mil, ting. Sige, nagkwitris mil rin. Bakas ta. Sige. O, dara boss, o. Bebe, kwarta mo lang. Kaya, boss, kuha ko naman ng motor pag madungan ka na mag-10 mil. Kuha! Balikin na dali. Sige, sige. Tukos ball, grabe na kuha nito, tukos ball. O ba? Oh, Liyo, ano pa dato eh. Sige, boss, mato na mi, boss. Kaya mangita pa mi tuko. sige. Tara, ting. Ayo. Bas, dyan namin, bas. Ga, hapit hindi ta makakwarta ga. Hapit na. Di, mga lakaw sa amin. Alas 10 naman, nasa pakabato nga. Malik, alas 10 Hindi na. ka balita. Ano alas 10 na? Asa ka man to? Mo, layas mi? Moro ni mulayas ng hid ba? Mo layas mi, makawa mi diri. Kaya ako ikapoy na ko ng sitwasyon na nato din nga. Ikaw, Chongki, waka na luoy si mong anak ko. Tambok kayo ni mong anak pag himugso na ko karoon o. Siga na kayong mata o. Ha? Dito ka pa kayo, papa. Mamaap na. Ay, asa man mo mo to? Wato ko dito kong mama. Muli Di ko ako. dito. Bahala kasi mong kinabuhi din eh. Well, ano eh? Oh, awa oh. Sige pagitag tuko. Watay kwarta. Nabuang na ka ng tuko. Ah, saan makuha naman ng tuko daw? Makakwarta lagi ta na lagi. Hulat lang, good. Di magkakahulat, good. Pagkulat Kadaot ni mo. Antun mamatay mi diri sa imong anak diri nga grabe kayo kung isa kadlaw mi way kaon. May kanina akong tigulang na si Puldo. Papakaon na diri. Ako na nagkakwanta bisa kadarit. Kita-kita na lang ako nag-legs. Madamay na sa natiguang mo. Ayun, No. ayun ko nilibiyahe ba? Andara na yung si Bodelo kay walo ka lang. Atol ko sa balay lo ha. Hello! Sige na ba? Ayun ang lakaw mo. Dipid. Lakot. Tara na. Kabiba diyan na, kabiba. Marilyn, Chongki, naka-decide na ko mo. Balik lang mi diri og nanakay sakto trabaho, ha? Sige, diyan ka na. Kapoy na kay kasi paminaw lang ng tutok ni mo. Marilyn! Ano kaya? Marilyn! Tara lang. Biyaan ko Marilyn doon. Ay, suspend. Di pa gana? Kung nag-iasawa? Ano man na eh? Hindi niyo ba? Nindot kinyo kay asawa, Brad? Kay lakaw-lakaw kayo sa kasa. Mahay, di ka na eh. Ha? Kanya, Brad? Gusto man kayo kung nag-iasawa kayo. Labi naman dito yung mga asawa. O kung magpatubil ka, di ka katubil. Ba? Ano, ragod na? Brad, Na magbalik rin lang ito yung asawa lagi. Magkwantay ka ba? Tara, balik ka itong motor. Itong lukatod ng motor. Tara. Tara. Ayaw! Hey! ay, sayang ko ka. Ano na si Mr. Nestor dali, Nestor Yahi. Yawa ka tayo. Hindi ko ang badipit man. Gachim ko. Yawa ni mong dugtag, Loy. Siyempre, wala World War II, eh. Baba, Tawag nung tagitaya na. grabe ng dugtag ni mo ba? Espanyol pa ang ano? El filibusterismo. Pila kasingot na ka. Pila kasingot. Sidik mo kay kag... Sidik kay kalaw.
Lo, mga tanan tami lo. Asa to si Nestor katong nag-board diri. Ano itong one ba? Anong Japan Sky ba? Itong paupaw ng atikulang ba? Ay, dala na. Ay, wala naman to din. Ay, ang pera to Milayas din. Wag ito kabayan na rin iyang boarding house. Nag-asam na ito na siya, lo. Asa mga address sa tulo? Akong pang-durabi. Asam durabi ta to. Wala ko ba sayon? Wa ba to sa buhol? Wa to sa buhol to? Nagutang ka ni Kwato. Ay, giutang ka ni Kwato. Ang pakubay ni. Milayas na lang. Ano ba? O ba? Kunya, ting. Matong kwarta, ting, sa motor, ting. Na. Ay, kadali lang. Nangutor na ilo. Wala motor, di man to iya siya motong pare. Nasuko ka niya, di ba niya pare doon, kay gidap daw yung motor. Ang among nibayar na maming 5 mil na tulo. Kaya aktor na to. Awa na. 5 mil quit na 5 mil, lo. Water na. Ano ba, water restrict, na water man yung kwarta. Lo, saan mo na... Brad, saan mo na Brad? Wala ko yung sama, pwede kwarta, ting. Inutang naman ako tong 2 mil. May nalang Brad, bala ko kwarta ako. Wala mo ko dahil asawa. Pwede mo magagdidang. Kaya na nagkalamang na ko makididang. Patay pandidang. Ting, sa una ko ni Ting. Ano mo tintala na Ting, iba na. Dindot tim didang. Sa una to ni Ting. Saan mo na ito na? Alang-alang. Mag-inuktok na ito. Ay, do, dako yung sulti ninyo, do. Masa man lo? Unsa manalo? Pikat ninyo. Mga kapit ka. Kung na mo wala lansones be. Takam ka. Ting, tao mo na to ni Ting. Sako na. Dali mo nang itik kwarta ni Brad.